Magandang hapon sa lahat. Ayan, meron tayong kalahating kilo ditong galunggong. Ang gagawin lang natin dito is tatanggalin lang natin dito yung kanyang buto. So ayan, ang gagawin natin ngayon is kikiam, homemade kikiam. So ayan, ganyan lang ang pagtanggal ng kanyang buto. Napakadaling recipe at talagang gustong-gusto nyo ito dahil kinakain natin to kadalasan sa kanto-kanto. Ayan, pagkatapos natin yung tanggalan ng buto, tanggalan naman natin dito yung kanyang laman. So bali tatanggalin natin yung kanyang balat. So ganyan siya. Pagkatapos natin tanggalin, tapos na natin hugasan, ilagay na natin sa ating food processor. So naglagay lang tayo dito ng luya, bawang, asin at konting pampalasa. So ayan, at nagiling na natin. So ilalagay na natin dito sa ating bowl. Maglagay lang tayo dito ng 2 pirasong itlog pero yung puti lang ang ihahalo natin. Maglagay lang tayo dito ng 2 cups na harina, 1 tablespoon baking powder, 1 tablespoon of baking soda, konting asin, kalahating tasang tubig. Dahan-dahan lang sa paglagay para hindi mabasa masyado yung ating paggawa ng ating kikiam. So maglagay lang tayo dito ng konting mantika at saka pampalasa at kunting-kunting asin lang dahil matabang po siya. So maglagay lang tayo ng paminta. So kakamayin ko na, naghuhugas naman ako ng kamay. Mas maganda kasi pag kinakamay. So dahil basa yung ating pagkalagay, nagdagdag lang tayo ng kaunting harina. So yan, para lang tayo ditong gawa ng tinapay. So ganito ang paggawa ng kikiam. Kahit anong isda pwedeng-pwede. Ayan, at sundan nyo lang kung paano ko ginawa ito. So ayan, para lang tayong gawa ng tinapay nito. So bali hiwain lang natin siya. Yan, ang dami na nating magawa nito sa kalahating kilo ng ating galunggong, ang dami nang magawa. Kaya patok ito sa mga nagninegosyo, malaki talaga ang kitaan pala nito. So yan, ganyan ang gagawin natin. So bali malaki itong pagkagawa ko, pwede naman kung pangbenta nyo, pwede nyo namang liitan. Dahil ito na may pang merienda lang dito sa bahay. So kayo na lang po mag-adjust kung gaano kalaki o gaano kaliit. Di na kailangan bumili pa sa kanto, pwede na tayong gumawa nito. So nagpainit na nga ako dito ng tubig. So ilalagay na natin dito yung ating ginawang kikiam. So kapag lumutang na yan siya, ibig sabihin is luto na. So ayan, lumaki siya dahil yan sa baking powder na nilagay natin. Pero mamaya pag lumamig yan, lumiit din yan. So ayan yung nagawa nating kikiam. Palalamigin lang natin ito. So ayan, at ang dami na nating nagawang kikiam. So ang lalaki pa, pwede naman nating hihiwain yan. So palamigin muna natin ito. Habang pinapalamig natin ito, gawa muna tayo dito ng sauce niya. So bali 2 basong tubig, toyo, cornstarch. Maglagay na rin tayo dito ng bawang, sibuyas, 3 kutsarang asukal, depende sa gusto nyong tamis. Naglagay na rin tayo dito ng paminta. So pakuluan lang natin ito. So ayan, kumulo na, sakto na yung pagkalapot niya. Itabi na natin ito. So dito sa isa naman, gagawa din tayo ng pangalawang sauce niya. Meron tayo itong sibuyas na puti, pipinos, paminta. Naglagay ako ng 1 basong tubig, asin, sili, at asukal. Para dalawa yung ating sauce ditong pagpilian.
Yan, itabi lang muna natin at tayo magpiprito na doon sa ating kikiam. So, bali hahatiin ko lang dito yung sauce dahil may bata pong kumain. So, yung isa maanghang, yung isa hindi. So, bali mayroon tayo ditong 3 sauce na nagawa. So, ayan, at magpainit na tayo ng mantika at magprito na tayo ng ating kikiam. So, bali ganyan na siya, oh. Talagang ang bango. Amoy kikiam nga talaga siya. So, ayan, iprito lang natin saglit hanggang magiging brown siya. So, dahil malaki yan siya, gugupitin natin ng 3 beses or 2. So, iyan, kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutang pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa aking mga simpleng ulam. So, ayan, ready to eat na yung ating homemade kikiam. So, ayan, lagyan natin ito ng sauce. So, ito yung napaka-excitement na pagkain talaga na kinakain natin sa kanto-kanto. So, maraming salamat sa panunood. Kain po tayo. Napakasarap talaga. Grabe.